Hello guys, good morning. May udto di ay no. Luto tag inununang isda ron. Kanang isda. Basta isda, paksiw na isda. And mo ni siya. Gikan na siya sa Cordoba. Okay. Ayan, butangan na to og iba. Iba. Nana na siya asing. And of course, ang suka. Pampaasim. Okay. Yan lang. Pero anong mas wala siya? Butang na ito ng tubig ha? Tubig? Tubig. Suka. Yun. I'm learning how to walk. Wait, look at my head. I know you know how to walk. I just made that one. Look. So, mani ato ang So guys, mo itong inununan karon. Good day.